Nakakagigil, pati ako napapakagat labi na eh. Sa video, malakas makahawa si tatay. Ayun, Ay, Si Street Fighter nasa likod. Yun. Yan, set up si Sky Street Fighter. Wag mo Yan, kakalimutan salamat yan. Sky Street Spider dahil meron siyang pa-premyo sa magcha-champion na pitak pahamugan na solid. Yun. Talagang humabol pa si Idol para lang magbigay ng Ah, pa-premyo. sabi niya, Salamat habol sir. siya eh. Sir, salamat. Thank you, At sir. congrats sa Thank you. mananalo. Congrats sa mananalo. Ayan. Eto, may laban kami ni Kayakap dito. Saan na ba yung akin? Yan, yung team. Itim yung akin, mga kakambas. Akin to, orange. Yan, orange, hindi orange, dilaw yata yun. Brown yan ngayon. Hindi ko na alam kung anong kulay ito mga kayakap. Pero bahala na, sana maglaro ng maganda, malakas hangin kasi. Ayan, bunga bagyo. Ayan, mga kakamba, yan na. Ayan na, nagkiskisan na. Naku, muntik na yung Uy, akin. Lag na grabe. yung akin. Ay, Uy, binalibag ni Tatay Minto. Post lang muna natin. Ayun, mas maliit yung kanya pero talo tayo. Ay, mas bulto lang. Mas bulto yun, Pero sa haba, mas mahaba akin. halos parehas lang ng Kuntusan haba, lang, mga kakamba. kuntusan. Oo. Tang sapot, lakas Ayan. ng hangin mga kayakap. Lumaban ka, laglag na naman. Nakakagigil, pati ako napapakagat labi na eh. Sa video, malakas makahawa si tatay, lalo pala sa personal. Gusto ko na rin kagat. Ayun, oh. Gusto ko nang kagatin yung tenga ni tatay sa tatay Mindo eh. Wala, kinagat yung pa. Ayaw gumante. Ayaw gumante. Hindi makagante. Hindi mahuli, manipis eh. Yun, oh. Yun o. Naku, Grabe. laglag na naman. Lakas hangin, mabilis malaglag mga gagamba, mga kayakap. Wala pa rin nasasaktan sa kanila. Wala Saktan pa. ko kaya itong dalawa na to. Nasasaktan sila, kakahulog eh. Oo, sa hulog lang sila nasasaktan. Ayun o. Ganun lang. Parehas nagbibisaw. Laglag na. Ulog na naman. Sawa siya sa baltog. Gagamba to ni Tatay Mindo. Bali, nalalaglag, kaya tayo na kumukuha. Hawak niya kasing ano. Ayaw din kumagat ng akin. Ayun o. Alanganin siya. Ang tagilid din kasi malaki, no? Alanganin din siya. Alanganin din siya. Langanin din kay tatay. Tay, hindi mo dala yung ano natin, yung para sa, ano natin, para sa masa. Alin? Yung Yung hulugan? kahiwagang mahulugan. Wala. Sayang. Nakalimutan ko. Wala sa Japan man. Di ako na-remind. Oh, no, tap. Papalaglag na, hindi na talaga kaya ng gagamba ni ano, malakas ng hangin kasi masyado. Medyo pag yung hangin. Tama tayo kay Kayakap. Ayun, ay, talsik. Kumagat na yung akin. Grabe, Kumagat na yung akin. Talsikan yung katas mga kayakap. Grabe, kumagat na yung akin. Wala na. Patay yung akin. Katis. Grabe, talsik yung katis. Katis. Grabe yung laban na. Wala na. Yun na, hindi na pwede mga ituloy mga kayakap. Panalo tayo mga kayakap. Patay na yung mga Salamat kay Tatay Mindo. Yan. At gusto ko magpasalamat ng personal sa kanya. Kundi dahil sa kanya mga kayakap, hindi nyo ako mapapanood. Siya yung kauna-unahang vlogger na pumunta sa bahay na nagbigay sa akin ng isang box ng banusan. Ang bayad lang nun mga kayakap, alam nyo kung ano, kape. Yan, shoutout kay Tatay Mindo, napakabuting taon. Sana masumaba pa yung buhay mo. Thank you. Yan, supportan natin ito mga kakaba. Sa pamilya ni Tatay Mindo, ayun, maraming salamat dahil pinayagan niyo siyang makarating sa bahay. Maraming salamat at sa mga solid subscriber natin. Support niyo lahat ng Spider Vlogger Creator. Maraming salamat. Insert kay Idol Happy Man. Yan, i-monetize natin ito mga kakaba. Sana bukas. Maraming salamat. Baka sakaling bukas may ads na ito mga kakaba. Abangan nyo.
Okay, hanggang sa muli mga kagamba. Maraming salamat. Salamat.